Well, mga kaibigan, magandang umaga po sa inyong lahat. Maligayang Pasko. Ngayon po ay December 24, bisperas ng Pasko. At abala ang ating mga kababayan sa paghahanda para sa Noche Buena mamaya. Siyempre, bili dito, bili doon. Ingat po sa inyong pamimili. Para makaiwas po tayo sa COVID-19, kailangan po nating patuloy na i-observe ang health protocols para naman hindi po tayo mahawa ng COVID-19 at hindi rin tayo makahawa sakalit may dala tayong virus pero hindi natin alam. Ito pa ang programang Barangay Action Center, hatid sa inyo ng kapisanan ng social media broadcasters sa Pilipinas Incorporated, KSMBPI. Napapakinggan sa DWBL Radio 1242 kHz sa AM band at napapanood sa YouTube sa pamamagitan po ng KRTV. KRTV po ay KSMBPI Radio and Television. Ngayong araw na ito ay tutuloy po natin ang pagtalakay sa mga naging epekto ng bagyong Odette sa ating bansa, partikular dyan po sa Visayas at Mindanao, at ang patuloy na babala, na ito hong ika-6 na mass extinction, na human mass extinction, actually mass extinction ng buhay, ng lahat ng nabubuhay, ay nagsimula na. Pasensya na kayo habang kayo naghahanda para sa maligayang Pasko, aming pinag-uusapan dito tungkol sa simula ng human extinction, ika-6 na human mass extinction. Actually, talagang buong lahat ng buhay, halaman, hayop, ay nasa panganib sa kasalukuyan dahil po rito sa global warming. Yan po ang mensaheng naisiparating ng Clean Air Philippines Movement at ng mga doktor sa Philippine Medical Association, Department of Health, lahat ng mga nagmamalasakit sa ating kalusugan at sa ating kapakanan bilang tao. Pilipino man, Amerikano, Incheck, Malaysian, Indonesian, Vietnamese, lahat po ng lahi ay tinatamaan itong masamang epekto ng global warming, epekto ng polusyon sa ating hangin, sa ating atmosphere, sa ating kapaligiran, sa kabuuan ng ating pong kapaligiran. Yan ang problema natin sa polusyon. Ang polusyon ay siyang nagiging ugat nitong global warming na patuloy na tumitindi sa kasalukuyan. At kung hindi po tayo gagawa ng aktibong hakbang bilang individual, bilang pamilya, bilang komunidad, bilang organisasyon, bilang bansa, bilang world global community, ito hong global warming ay patuloy na mananalasa at sisira po ng buhay ng mga halaman, hayop dito po sa ibabaw ng mundo. Tama ba? Okay lang ba na kayo ay nag-celebrate ng Pasko? Pinag-uusapan natin yan. Importante po yan. Dapat nating ipaalala sa mga panahon na tayo po ay nagsasaya at nag-i-enjoy at nagre-relax na meron po tayong dapat alagaan at ay iyan ang kapakanan ng ating planetang daigdig. Na pagka hindi po natin aalagaan, ang resulta ay pagkaubos ng ating pagkain, pagkaubos ng ating hangin na hinihinga, pagkaubos ng malis na tubig na may inom, pagkaubos ng matitirahan. Dahil paano na yan? Kung masyado na mainit ang ibabaw ng mundo, ay siyempre yung mga dating hindi sanay sa init, katulad po ng mga halaman, mga puno, ay di masusunog. Di ba? So ganyan po ang mensahe na gusto po nating iparating habang papatapos tayo sa 2021 at sasalubungin po natin ang 2022. Ito po si Andy Vital kasama ninyo hanggang mamayang alas 12. At sa mga pagkakataong ito ay gusto po namin iparinig sa inyo, ipapanood itong ilan sa mga mahalagang mensahe, partikular ang babala tungkol po rito sa Last Hours documentary na ginawa ng RT.com, Russian-based media, tungkol po naman sa nakaambang panganib ng posibleng extinction ng buhay sa ibabaw ng lupa. Paano ho mangyayari yan?
Kasi ngayon ay global warming, patuloy. Pagkatapos, para sa mga hindi pa nakakaalam, hindi pa ninyo nadaanan sa inyong research, meron po tayong nakaimbak na mga malalaking volumes ng methane sa ilalim ng karagatan, sa ilalim ng lupa. Mostly sa ilalim ng karagatan. Dahil po sa matinding pressure sa ilalim, kasi sa lalim at saka dun sa lamig sa ilalim ng karagatan, ang methane na ito, ang tunay-tuliladang methane na ito ay buo, solid, frozen. Gaano karami yan? 6 trillion tons estimated. Yan pong methane na yan, dahil po sa global warming at pag-init ng temperatura ng karagatan, ay posibleng matunaw. Ibig sabihin, yung frozen ay magiging liquid at magiging gas kasi methane po yan. Natural pag yan ay naging gas, lalabas po yan, lulutang, pupunta sa surface ng dagat at sasama sa ating atmosphere. E dinagdagdag ka lalo ng greenhouse gas. Kapag nagdagdag ng greenhouse gas, anong mangyayari? Yung pong mainit ng temperatura ang ating nararanasan ngayon sa maraming bahagi ng mundo ay lalo pang iinit. Kukulubin po ng mas makapal na greenhouse gas kapag lumabas ang nakaimbak na methane na yan. Panoorin po natin mga kaibigan sapagkat importante po itong maunawaan natin. Ito po ay scientific fact. Ito'y pinag-aralan na ng maraming organisasyon. Bagaman at lumabas sa RT.com ng Russia. Mahalaga pong itong item malaman at isa-isip po natin, ilagay natin sa ating utak na ito ay isang bagay na pwede pa nating gawa ng paraan. Gusto po nating panatilihin ang ating planetang daigdig at ang sangkatauhan. Alas 11:37, narito po ang documentary. Until now, most of the discussion about global warming has been about its destructive impact on the climate, about melting sea ice, about the potential for massive crop failure, and about the millions of refugees who will have to flee from rising sea levels. And while these things are terrifying in their own right, no one, except for a small group of people in the scientific community, has been recently talking much about the E word, extinction. Well, it's time we started talking about extinction. Because if we continue on the path we're on, if we continue pumping fossil fuels into the atmosphere, it won't just mean the end of the Arctic sea ice or the end of miles of shoreland. It could mean the end of most large, complex life forms on Earth. And that would include us. The possibility that global warming could lead to a mass extinction like our planet has seen 5 times in the deep geologic past is the subject of our new documentary, Last Hours, which we're proud to present in its entirety tonight, right here on The Big Picture. Consider this, nearly all life on Earth could go extinct because of man-made climate change. It's hard to imagine Earth without life. We take life for granted, but life has not always flourished here. The Earth has experienced dramatic loss of life, or what we call mass extinctions, 5 times over the course of geologic history. Each one of these events has resulted in the loss of more than half of all life on Earth. And the largest and most devastating of all was the Permian mass extinction. Almost all life on Earth disappeared. Permian mass extinction is, in essence, just the greatest crisis that life on Earth has ever suffered. By the end of the Permian mass extinction, 95% of all life on the planet was dead. And why is this important today? Because today, a 1/6
extinction is underway, one that will test the survival of not just human civilization, but possibly of the human species itself. And it bears a horrifying resemblance to several previous global warming-driven events, like the Permian mass extinction. I think it is certainly extremely significant that a lot of the main crises of the past are associated with global warming, and so with obvious implications for the present day. When we think of extinctions, we think of the dinosaur-killing KT mass extinction, which was triggered by a sudden catastrophic collision with a meteorite. But the most deadly force behind all extinctions isn't from outer space. It's from underground, underwater, and under the ice, where trillions of tons of carbon lies in wait in the form of frozen methane. If this methane melts and is released into the atmosphere, it will produce a sudden and massive global warming. During the Permian mass extinction, greenhouse gases were released by volcanic eruptions in an area that is today called the Siberian Traps. These, along with the heat from the lava flow itself, warmed the atmosphere of the Earth by at least 6 degrees Celsius. That much global warming took a huge toll on land, animals, and plants. But far worse, it warmed the oceans enough that methane, frozen deep under the sea, melted and was released into the atmosphere. That enormous release of methane, a powerful greenhouse gas, pretty much doubled the level of global warming and killed off over 95% of all life, both on Earth and in the seas. It's a kind of a scary thought, but maybe one of the best geological analogs for the kinds of rapid changes in climate and CO2 in the atmosphere that we're going to witness now and for the next few centuries, potentially, is this end Permian time when, as you know, that culminated in one of the largest mass extinctions that we know of. And of course, looking at these ancient events shows us times of global warming. And the atmosphere doesn't care whether the carbon dioxide comes from human activity or from a volcano. It has the same end effects. The numbers are very similar from some of the giant lava flows in Siberia. The amount of carbon dioxide they release is very similar to the sort of fossil fuel burning carbon dioxide release that we're doing sort of decade after decade today. Today, carbon dioxide in the atmosphere is above 400 parts per million, a level not seen any time in the history of human life on Earth. We are increasing CO2 levels in the atmosphere at rates far greater than any of the most rapid events that happened in the deep geological past. There is no precedent for what we are doing to the atmosphere. It is an uncontrolled experiment. As you warm the environment, that causes the release of more carbon, which is either methane or carbon dioxide, into the atmosphere. That in turn increases the rate of warming, which releases even more carbon. And you can see how this begins to cause a so-called positive feedback, or just an ever-increasing amount of heating. At the end of 2012, the World Bank issued a report warning governments around the world that a 5-degree temperature increase is likely unless drastic action is taken to curb carbon emissions. And a 6-degree increase was, according to some scientists, all it took to pass a tipping point during the Permian mass extinction. There's a virtual scientific consensus that 6 degrees was all it took to initiate the PETM. In both cases, it involved massive releases of methane. We know that in the bottom of the seafloor, large parts of the ocean margins have methane in a solid phase. And what happens is that when you change the temperature, it can dissociate, or you can think of it as melting this frozen methane phase. And so the idea is that during some of these events, we have some triggering or initial cause that forces the ocean temperatures to warm, especially in deep parts of the ocean. And then that dissociates or melts this solid methane phase, which then goes into gas, which can get into the ocean and the atmosphere. Methane is way worse than carbon dioxide. It's inert right now in the soil. It's not affecting anybody in any way. When you warm it, and it becomes a gas,
then it starts acting immediately as a greenhouse gas. So this is an immediate and very short-term threat to planetary civilization. The risk is a so-called runaway greenhouse, which is the self-correcting mechanisms cease to kick in, and you heat by a little bit, and you release methane. That then causes excess heating, and you release more methane, and so it goes on. That's probably the biggest issue that we face. Sea level change is a big one, too, a very expensive one to manage, but the methane release from the tundra, once that gets underway, we reach a point where we lose the option of having an effective mitigation strategy. We can always abandon coastlines, but if we activate enough of the carbon reservoir in the terrestrial biosphere, that becomes unmanageable. So that's unfortunately kind of a doomsday scenario that our trajectory is pointed to. Most disconcerting, the Arctic ice sheet that keeps the carbon stable is melting rapidly. In July 2013, the Arctic lost 41,000 square miles, an area half the size of Kansas, every single day. And scientists have witnessed kilometer-wide columns of methane gas bubbling up from the ocean floor, suggesting the tipping point to runaway climate change is dangerously close. While it appears we've already passed the tipping point for an ice-free Arctic in the summer, other tipping points could be centuries, generations, or just years down the road. The big danger about tipping points is that you can only recognize them when it's too late to do anything about it. So why should we risk these catastrophic events? In the case of climate change, our planet's life support system is at stake. So it is our obligation to take every precaution to stop it. We must begin to reduce carbon emissions dramatically. Yet, at this moment, we're facing a crisis of world leadership. Powerful fossil fuel corporations are fighting to monetize the trillions of tons of carbon they own that's still underground. The world community, global citizens, governments, leaders, NGOs, and corporations must come together, step forward, and take decisive action. Let's continue the research, but let's not wait until we pass more tipping points. This is the most urgent of times and a most urgent message. Please forward this to as many people as you can. Mga kaibigan, yan po ang video ng Last Hours. Sa mga nagtatanong kung saan galing yan, itong video na yung napanood ay galing po sa RT.com. Pero yan ho'y kumbaga reproduction na lang ng RT.com kasi yung video na ay ginawa po ng 2013 at ito'y bahagi ng tinatawag na Thom Hartmann program. Si Thom Hartmann ay isang manunulat, author, at nagsimula po siya ng isang programa para magkaroon ng tamang babala, lalo na ang mga issue na nagiging ikangay hadlang sa paglilinis ng ating kapaligiran, sa mga environmental issues na may kinalaman sa patuloy na global warming, patuloy na polusyon. Ang layunin ni Thom Hartmann mula po sa kanyang libro, itong video na ito galing po sa kanyang libro. Actually, ang libro ay The Last Hours of Humanity. Ang titulo po niyan, The Last Hours of Humanity, Warming the World to Extinction. Inaiinit ang mundo hanggang sa tuluyang malusaw o kaya mawala ang buhay sa ibabaw ng daigdig. Kung nais po ninyo mag-research ukol dyan, hanapin lang po ninyo the Thom Hartmann Program. Thom is T-H-O-M. Hartmann ay H-A-R-T-M-A-N-N. Siya po yung author ng libro na yan, The Last Hours of Humanity, kung saan naman ay ibinatay ang video na ito na lumabas noong 2013. Pero itong mga sinasabi rito ay nagpapatuloy hanggang sa kasulukuyan. Kaya nga dito sa atin, ang Clean Air Philippines Movement ay patuloy na nangangampanya para sa pagiging seryoso natin ng gobyerno natin ng lipunang Pilipino
sa mga nabitiwan nating pangako na tutulong sa proteksyon ng ating kapaligiran. Partikular, tutulong sa kampanya upang mabawasan itong global warming. Kasi po, painit ng painit ang average temperature ng ating atmosphere. Sabi nga, ngayon ay nasa mga 1.2 degrees centigrade ang average temperature. Huwag ninyong ikukumpara doon sa temperatura na pagka may weather forecast kayo narinig, meron hong temperatura ay 22 sa umaga, sa tanghali ay mga 34 degrees centigrade. Yun po yung daytime na temperature. Paggabi, mababa kaysa doon. At sa maraming lugar, malamig na malamig talaga. Pero sinag-uusapan po natin yun hong average global temperature. Na ayon sa video, kung napakinggan po ninyo, kapag tayo ay umabot ng 5 degrees Celsius. Yan na po yung temperatura na naging ugat nung ikalimang mass extinction. Mga 250 million years ago. Paano ho yun? Ang ikalimang mass extinction ay halos umubos ng 75% ng buhay sa ibabaw ng daigdig. Ano pong ibig sabihin ng buhay? Every living thing, 95% of the living things on earth nawala dahil po rito sa ikalimang mass extinction na ito 250 million years ago. Kahit saan po kayo magtanong sa mga scientist, yung pong ika-anim, kasunod po nitong fifth mass extinction 250 million years ago, yung pong ika-anim ay nagsimula na. Ibig sabihin, progressing towards the sixth mass extinction. Kasi yung pong ikalimang mass extinction, inabot din ng mga ilang milyong taon yun. No? Bago yun ay tuluyang na umabot sa sukdulan. Yan. Kaya ito pong ginagawa natin ay patuloy na pagtulong sa Clean Air Philippines Movement Incorporated na makapagkampanya para sa pagtatanim ng kawayan. Kawayan, mabilis itanim, maraming planting materials ka makukuha kahit saan banda ng Pilipinas, maraming lugar na pwede mong pagtamnan, maraming bakanting areas, yung pong mga naubusan na ng puno, pwede ho nating palitan ng kawayan doon. Kasi kung tayo po ay magtatanim pa ng puno para palitan yung mga nakalbong gubat, abutin muna ng minimum of 10 years bago maging full term yung puno. Ang kawayan, ano ba ang lifetime ng kawayan? Wala pang 5 taon, fully grown na po yan. At ibig sabihin, may mga dahon, may mga trunk na nagsisequester ng carbon. Ang sinabi nga doon sa video na inyong napakinggan ay, ano ang pinakamahalagang dapat gawin natin? Decarbonize the atmosphere. Tanggalin ang carbon sa atmosphere. Isa sa pinakamabilis na paraan ay kung marami ang kawayan. Nahihigop ng carbon na yan, carbon dioxide actually, upang gamitin sa kanilang photosynthesis, yung paggawa ng pagkain ng halaman, at paglabas niya na yung oxygen. So yung pong klase ng absorption ng carbon dioxide mula sa hangin ay makakabawas doon sa tinatawag na greenhouse gases. Kapag yung greenhouse gases ay nababawasan, bibigyan natin ng pagkakataon ng init sa ibabaw ng mundo na lumamig o kaya ay mag-dissipate patungo sa kalawakan. Yun ang kalaghan ng kawayan. Kaya panoorin po natin sa mga nanonood sa YouTube at sa mga nakikinig sa radyo, pakinggan natin ang The Bamboo Song mula sa Jazz Clean Air Band. JCAP, ang official band ng Clean Air Philippines Movement Incorporated. Nakita mo na ba ang ating mundo? Ito'y madumi at mausok dahil sa air pollution, humanity extinction, climate change ang nagdala. Ang bamboo ang sasagot, pipigilan ang salot. Dulot ng air pollution, dala ay extinction para sa lahat. Magtanim na
magtanim na ang lahat, bambuo kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa polusyon, pati sa kahirapan. Kumusta naman ang ating mundo? May pag-asa to at di bigo. Labanan ang polusyon, ituwid maling direksyon para sa lahat. Magtanim na ang lahat, bambuo kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa polusyon, pati sa kahirapan. Kumusta naman ang ating mundo? May pag-asa to at di bigo. Labanan ang polusyon, ituwid maling direksyon para sa lahat. Magtanim na ang lahat, bambuo kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa polusyon, pati sa kahirapan. Magtanim na ang lahat, bambuo kawayan para sa ating bayan. Ito ay solusyon sa polusyon, pati sa kahirapan. Ito ay solusyon sa polusyon at para sa lahat. Maraming salamat sa ating ECAB, ang Jazz Clean Air Band, official band ng Clean Air Philippines Movement Incorporated. Kung nais po ninyo mag-request ng -1, katulad po ng inyong narinig sa aking background, mag-email lang sa socmedbroadcasters@gmail.com. Padadalan ho namin kayo ng MP3. Yan. O kaya yung video, sabihin lang niyo sa email. Yung po mga naghahanap ng video ng Last Hours, nagawa ng The Tom Hartman Program, meron po silang Facebook community. Kung nais po ninyong mapanood yung film na yan at saka yung mga talakayan kasunod dyan, punta po kayo sa facebook.com/lastHoursFilm. Last Hours Film. facebook.com/lastHoursFilm. Nandun po yung film, nandun po yung mga talakayan ng mga miyembro nito hong community na ito sa Facebook. Bueno mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating programa ngayong umagang ito ng Biyernes 24 sa buwan ng Disyembre 2021. Handa po kayo para sa mamaya, simplihan lang at dapat maging malusog ang inyong kinakain, iniinom. Huwag po masyado magpapapuyat. Kung yun namang dinner ninyo, pwedeng aga-agahan. Pero yung ibang mga nagsisimba kasi para sa mismong pangsyam na dasal, inaabot po ng hating gabi. So yung dinner po ay aabutin din ng hating gabi. Pero magmerienda ho kayo bago ho kayo pumunta ng simbahan para hindi kayo gutom. Ang misa mamaya, siguradong mas mahaba po yan. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Magbabalik kami alas 12:30 ng hapon. Sa ngalan po ng KSMBPI, ito po si Andy Vital. Magandang umaga. Sana'y tayo po'y nasa malusog na kalagayan sa ngayon.